Actually, kini Yun di Mendoza. mga barkada diri nga abot na kadyon may ini mga Tuiga. tuliga mga panahon na kami wa kadyon may bata wala mo kalinaw Utang nga namin. mga sista na lamang okay penanguti nga abot na may mga edad na Gaya kung nila ko wa sa kadyon ali. may maminto kay wa kadyon may mga uyab ano nang ikataon ni we are the world pero Bisaya Bisa Berizon. Pasko na, di malas ang swerte ko, kay lagi ako walay trato. Tema no? Tambagi ko ninyo, unsa ang buhaton, aron sa Pasko, masero. Paminaw dun lini Kana, dun din dun. ani ay akong tambang para lang ngayon kanimo isulti na din isulti na din ayaw gaya aron ang problema ko sa Pasko basol banda tagay mo na Naman. ayaw juga Kuha pa, gikuha pa. basin ka ng baso mo gamuta sa labi sa English sabay there are times where it's always a better day just you and me kami na Johnny Boy oh yeah madali kanang basihan kay kanang nagdala sa sutili mo kinsang basihan kinsang dalagahan Anong kanang naigi mo ba? kay ako kihong di mo kanang akong pasigon tagay na ayaw yung gaya basin ka ng basubo ka muna sa langis Partida na, way sininay. Perceiving our life is really a better day this year and me oh come on tagay mo na ayaw yung gaya basin ka ng basubo ka muna sa Para ang tanduan. Thank you. Premio, premio. Ay, premio. So, thank you. Dagang salamat. Dara, dara, dara.